Alamat ng bulaklak ng water lily. Noong unang panahon, sa isang tahimik na nayon, sa gilid ng isang malawak na lawa, naninirahan ng isang magandang dalaga na nagngangalang Lila. Si Lila ay kilala sa kanyang kabaitan at husay sa paggawa ng mga banig mula sa pandan. Bukod sa kanyang kagandahan, ang lahat ay humahanga sa kanyang malambing na tinig na umaawit ng mga awiting puno ng pag-ibig at kapayapaan. Isang araw, dumating sa nayon ang isang binatang dayo na nagngangalang Dante. Siya ay isang mangangalakal na naglalakbay upang magbenta ng alahas at iba pang mga kayamanan. Sa unang tingin pa lang, nahulog agad ang loob ni Dante kay Lila. Hindi nagtagal, nagpalitan sila ng mga salita at nagkasundong magkita sa tabi ng lawa tuwing dapit hapon. Habang lumilipas ang mga araw, lalong lumalalim ang pagmamahala ni Lila at Dante. Ngunit hindi lahat ay sang-ayon sa kanilang pag-iibigan sapagkat may isang makapangyarihang diwata sa lawa, si Diwatang Alon, na lihim ding umiibig kay Dante. Nang matuklasan ng diwata ang pagmamahala ng dalawa, napuno siya ng inggit at galit. Isang gabi, tinawag ng diwata si Lila at nagbanta. "Layuan mo si Dante o magdudusa ka sa aking sumpa." Ngunit sa kabila ng takot, nanindigan si Lila sa kanyang pagmamahal. Sinabi niyang, "Hindi ko siya iiwan sapagkat ang pag-ibig ko'y wagas at walang katulad." Galit na galit ang diwata at isinumpa si Lila. Sa isang iglap, nawala ang dalaga at sa kanyang kinaroroonan ay sumibol ang isang kakaibang bulaklak na lumulutang sa ibabaw ng lawa. Ang bulaklak ay may malambot na kulay lila, tulad ng kanyang pangalan, at ang kanyang bango ay tila awit na bumubulong sa hangin. Simula noon, tinawag ng mga tao ang bulaklak na water lily bilang alaala kay Lila. Sinasabing sa tuwing mahangin sa lawa, ang mga bulaklak ay sumasayaw, tila inaawit ang walang hanggang pag-ibig ni Lila at Dante. At ang kanilang kwento ay nananatiling buhay sa bawat alon ng tubig na nagdadala ng inspirasyon sa lahat ng umiibig. Hanggang ngayon, ang bulaklak ng water lily ay simbolo ng dalisay at walang hanggang pagmamahal. Ang bulaklak na water lily ay isang uri ng halaman na lumulutang sa tubig at karaniwang matatagpuan sa mga lawa, ilog, at iba pang katubigan na may kalmadong daloy. Ang water lily ay kabilang sa pamilya ng mga halamang Nymphaeaceae at kilala ito sa magaganda nitong bulaklak at malalapad na dahon. Ang mga bulaklak ng water lily ay may iba't ibang kulay tulad ng puti, dilaw, rosas, asul at lila. Karaniwang mabango ang mga ito. Lumalaki ang water lily sa katubigang may mabagal o walang daloy at nangangailangan ito ng sikat ng araw upang mamulaklak. Bukod sa pagiging maganda, nakakatulong ang water lily sa pagbalanse ng ekosistema ng tubig dahil nagbibigay ito ng lilim at tirahan para sa mga hayop na nabubuhay sa tubig. Dahil sa kakaibang anyo at kagandahan ng water lily, naging inspirasyon ito ng maraming alamat tulad ng ibinabahagi kanina. Sa iba't ibang kultura, ang water lily ay may simbolo ng pag-ibig, pag-asa at kabanalan. Sa mga bansang tulad ng India, ang kamag-anak nitong lotus flower ay itinuturing ding sagrado. Kung makakakita ka ng water lily sa totoong buhay, tiyak na mapapansin mo ang kagandahan nito na tila hinango mula sa isang alamat. Ang bulaklak ng water lily ay bukas sa umaga at kadalasang sumasara sa gabi. Meron itong maraming talulot na nakapalibot na nagbibigay ng kakaibang ganda nito.
Ang iba't ibang kulay ng bulaklak ay nakakaakit ng mga insekto tulad ng bubuyog at paru-paro na tumutulong sa polinasyon. Ang malalapad na dahon ng water lily ay may kakayahang lumutang dahil sa mga espasyo sa loob nito na puno ng hangin. Tinutulungan ng mga dahon na protektahan ang tubig mula sa sobrang init ng araw na nagiging tahanan din ng maliliit na isda. Madalas itong matatagpuan sa mga lawa, ilog, at mapayapang katubigan sa mga tropikal at subtropical na rehiyon. Gustong-gusto nito ang tubig na may maligamgam na temperatura at may sapat na sikat ng araw. Pinapanatili nito ang kalinisan ng tubig sa pamamagitan ng pagsipsip ng sobrang nutrisyon tulad ng nitrogen at phosphorus. Ginagamit ito bilang pandekorasyon sa mga hardin na may pond o maliit na lawa. Sa ilang kultura, ang mga bahagi ng water lily ay ginagamit bilang tradisyonal na gamot. Tulad ng ugat nito na sinasabing nakakapagpaginhawa sa ilang karamdaman. Ang Victoria amazonica ay ang pinakamalaking uri ng water lily sa mundo. Makikita ito sa Amazon River Basin at ang dahon nito ay maaaring umabot sa lapad na hanggang 3 metro o 10 talampakan na kayang buhatin ang isang bata. Sa maraming kultura, ang water lily ay simbolo ng kagandahan, kapayapaan at kabanalan. Sa Budismo at Hinduismo, ang kaugnay nitong lotus ay simbolo ng kaliwanagan. Alam mo ba, ang dahon ng water lily ay tinatawag na lilipad at ito ang paboritong pahingahan ng mga palaka. May ilang water lily na kumakain ng insekto. Tinatawag itong carnivorous water lily. Mga tanong tungkol sa kwento. Una, sino ang pangunahing tauhan sa kwento ng alamat ng bulaklak ng water lily? Pangalawa, ano ang pangalan ng binatang iniibig ni Lila? Pangatlo, sino ang diwata sa lawa na naging dahilan ng sumpa kay Lila? Pang-apat, ano ang nangyari kay Lila matapos siyang isumpa ng diwata? Panglima, anong pangalan ang ibinigay ng mga tao sa bulaklak na lumitaw matapos mawala si Lila? Maraming salamat sa pakikinig sa kwento ng alamat ng bulaklak ng water lily. Sana ay may natutunan kayo tungkol sa kahalagahan ng pagmamahal, katapatan at respeto sa kalikasan. Huwag kalimutang alagaan ang mga halaman at ating kapaligiran dahil ito ang ating tahanan. Kung nagustuhan ninyo ang kwento, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento at dagdag kaalaman. Maraming salamat at hanggang sa susunod na pagkikita.